Good evening. Okay. Thank you. Wait lang wait. Kumusta na buhay mo? Merry Christmas. Hindi pa inaantok, Pards. Kaya, mag-live muna tayo. Kunti pa, ang tagal pa. Layo pa. Two, 4 pa lang watch hour ko eh. Ano gayon? Ang dami ko kasing kaagaw sa cellphone. Hindi ako pati sa computer na. Walang dito mga batang ito. Kaya nga. Aray ko. Oo, grabe. Kahit nagla-live ka na eh, ang konti nang pumapasok. Aray ko. Nag-active ka na yata eh. Nakita ko na i-upload ka na. Sige, Pards. Salamat sa pagdalaw. Oo. Buti ka nga eh. Nasahod na. Ako kailan kaya darating ang sandali? My God.
Hoy, pahinaan niyo yan, baka ma-copyright ako. Hoy, pahinaan niyo yan, baka ma-copyright ako. I'm so sick of these trash brain rot. I wish I had strawberry elephant. Huh? What does that sound? Wait, what's he doing? Let's check it out. Wait, what? Why is he so happy like that? He doesn't have anything special, just those common brain rots. I'm so regretful for being ungrateful. Let's surprise Bacon a secret brain rot. Let's go. Hey, Bacon, follow me. Let's go! Surprise! Take only one brain rot, bro. Okay, fine. Only if you like and subscribe. Okay, there too. Ganun, nakapano na gano'n. Titingin doon, titingin dito, tingin doon, tingin dito. Ano yun ako?
Yes, just put it on. And friends, are you ready to see what this magic dress does? You'll find out. But before that, if you love money over your mom, ignore this video. If you love your mom over money, like and subscribe and share. Also, comment mom's favorite food. Wow, baby, this dress is amazing. Fat belly is gone. Yes, Jessica, you look absolutely gorgeous in this dress. My parents are going to be really impressed. Cookie, it's late. Get into the basement now. Mom, I don't want to go into the basement. It's dark, cold. Oh no. I'll wake you up tomorrow morning. Now stay quiet. Ever since Dad passed away, Mom always makes me sleep here. Does she hate me that much? Cookie, wake up. I made breakfast for you. Yes, Mom. Things in the house just keep disappearing. Mom must be selling everything to keep the money for herself. It's time, Cookie. Go into the basement. Yes, Mom. I won't let her do what she wants tonight. She must be selling things from the house to these criminals. Take it and leave me alone. This isn't enough to pay your husband's debts. What? My dad's dead? Let me take your daughter and the debt will be clear. I know you have one. I don't have any children. Mom was trying to protect me. Cookie, what are you doing here? Let's go, sweetie. Oh no, should I call the police? Cookie, it's late. Get into the basement. I think you made a mistake. Mom, it's a box full of kisses. This is so dumb. Kids are supposed to be real. That's no illusion. Son, our marriage is only 5, so I can bring expensive gifts. Expect you say, Grandma, I don't think you get it. I put kisses in the box for you. a few days later. The doctor says your sister has terminal cancer. She's going to be fine. Look, Mom, I can't believe this. He's not going to be a princess. Direk! Ma, ito ko kung burger. Paano to?
Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. At pag di ko mapigilan, ako'y nalulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan. Ang bilis. Naibigin ka. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang ibinubulong. Kung alam mo lang, at ika'y magtatanong, ikaw ang pinapangarap, laging hinahanap ng mata. At pag tayo'y nagkikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. After 6 months, may tira pa. Drek, ba't mo nga yung isang upuan na maliit? Ang sarap, ang lamig. Isang balding purong-puro. Ibig! After 6 months, may tira pa. Sabi lahat. Kaya mo nagagawa. Gusto ko naman. Bilang naman kung tawagin ko. Mag-live ako sa ganyan. Turuan mo ako sa susunod. Ma, Mag-open ka lang ng new tab. para makapag-live din ako. TikTok, marunong ka ma. Hindi. Ano nga yun? Ano na ang pamagat mo? Hinahanap akong kanta eh. Hello, Abu Beriel. Hello. Can I check your account? Hoy! Makapiright ako! Ano? Pahinaan mo kasi yan. Oy, 13.5k subscribers si DZ Abo. Hello, my friend.
to have a big house na ay, lumaki, my God. Gusto ba? Natin. Anong daling sabihin? Wait lang. Stop muna natin. Mag-aano muna tayo. Pampalinis na ano ba? Ayoko na sanang sa'yo ay sabihin na mahal pa rin kita. Ayokong isipin na ang iyong pag-ibig ay pansamantala. Ngunit bakit ngayon sa piling ko'y wala ka? Hindi ko maamin sa aking sarili na may mahal ka pang iba. Anong pagkukulang nitong aking puso at sinasaktan mo pa? Tuluyan bang ako ay lilisanin mo na? Anong daling sabihin na malilimutan din kita? Ngunit paano nga bang naiwan na ako? Namadamang muli ang yakap mo at halik. Nung daling sabihin na lilimutan din kita, ngunit paano nga? Matas na pala yun. Ba't gano'n? Pinagalitan pa yung kanta, no? Ang yakap mo at halik. Ayoko na nga niyan. Napapahiya ako. Kapal ng mukha ko eh.
Ay, thank you. Good evening, Teresita. Hindi pa ako inaantok kaya napalive pa. Isa. Hindi ko kasi pwedeng ibahagi yung song kasi makaka-copyright tayo. Aking pag-iisa, alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? Sa ating gabi, sa pagtulog mo, hanap mo ba ako hanggang sa paggising mo? Man kay inibig ng tunay. Parang nagtutula. Limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Aking puso, huwag mong itago sang kahapon, sana'y magbalik. Ang pagluha at hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal. Di magkakapanwalas, panglisan, o kay bilis namang mawala ka sa akin. Ang larawan mo, kahit sandali. Mataas pala yun. Feeling ka. Hindi ko kasi kabisado, ere. Nanisip pa. Ito kay Jaya. Yung binigay ni Ate Chin, anak. Isa lang to. Tsaka hindi naman nakakalasing yan. Jaya, wala na bang pag-ibig? Oh! Magpipiling singer muna ako, bahala kayo dyan. Kakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halik at yakap mo ay di ko na kayang isipin. Sumasabit. Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan.
pagsusuyuan at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dating walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Kakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na? Di na makikita. Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na mataas na pala yun. Lik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyan bang hahayaan? Wala mo bang sa inyo na sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dating walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dating walang hanggan? Paano kaya ang wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na ang taas ng boses ni Jaya, ano? Na bang pag-ibig? Natapos ko rin naman. Kahit nahirapan ako. Dahil sa alak talaga yan. Alam ko lamang ako yung iiwan. Di na sana ako nagmahal ng lubusan. Ngunit ang puso ko ay di natuturuan. Tulad ng paglimot, yan ay di ko alam. Kung kaya ikaw ay aking inibig, yan ang kusang nadama at di ko pinilit. Sa katunayan nga kahit sa panaginip, laging naroon ka't di maalis. Si Drek! Yung charger nga.
Kaya ikaw ay aking inibig. Yan ay kusang nadama at di ko pinilit. Sa katunayan nga kahit sa panaginip, laging naroon ka di maalis. Kaya't ikaw ay aking inibig. Yan ay kusang nadama at di ko pinilit. Sa katunayan nga kahit sa panaginip, laging naroon ka at di may alis. Aking inibig. Oh! Bakit kailangan puso ay masaktan bago maintindihan ang siyang nararamdaman? Kahit iwas ay naroon sa damdamin, yakap at mga halik ay madarama pa rin dahil tanging ikaw ang siyang lahat. Nang mawalay ka ng minsay, hindi ko matanggap, kulang ang sandali. Pag ika'y wala, sadyang kapag wala ka, wala rin ang tuwa. Walang iba, di pa rin magbabago ang aking nadarama. Ko ay aasang magbabalik pa rin ang iyong pagmamahal at ang dating pagtingin, dahil tanging ikaw ang siyang lahat. Nang mawalay ka ng minsay, hindi ko matanggap, kulang ang sandali. Pag ika'y wala, sadyang kapag wala ka, wala rin ang tuwa. Kahit iwas ay naroon sa damdamin, yakap at mga halik ay madarama pa rin dahil tanging ikaw ang siyang lahat. Nang mawalay ka ng minsay, hindi ko matanggap, kulang. My goodness! La.
ba sa kanya, kaya't nalimutan na. Init ba ng yakap ng halik niya? Turo tayong damdamin upang ako'y iyong lisanin. Ala, nagkulang, inaalay ko. Ay ko ay binigay sa'yo. Bakit ngayon ay di na sa akin? Ang puso mo na dati ay akin lamang. Dahil nga ba sa kanya, kalimutan mo aking sinta. Sabi mo noon hanggang wakas, tayong dalawa'y may magsasama. Dahil nga ba sa kanya, nilito ako't nag-iisa. Bibig mo sa akin ba'y naglaho na? Man nagkulang ang pag-ibig na alay ko. Di ba't halos ang buhay ko ay binigay sa'yo? Anong oras na ba? Mag-aalas 10 pa lang ako. Sinta. Kakawalay. Ang gaganda ng kanta ni Jaya, no? Paghabang buhay. Sabi mo sa akin, kulang siyang mahal. Pag-ibig mo ngayon ay nasaan? Laging ikaw dito sa puso ko, mananatili ka, pati na ang pag-ibig mo. Ko alam ang paglimot sa'yo, basta't wala pa rin napapalik sa katulad mo. Di pa sabihin ng labi, nakikitang iniibig mo siya. Tunay, kilos mo'y naiiba, mayroong bagong kislap sa iyong mata. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung sadyang siya ang mahal,
Ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Heto pa rin ako kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang. Ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Ngayong lagi naman kitang mahal. Tunay ang mali ako o mali yung ano? Walang hanggan. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung sadyang siya ang mahal, ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Heto pa rin ako kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang. Ganyan pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Heto pa rin ako kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang. Ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Wag daramdam ko. Napili di ako. Tatandaan mo lamang lagi sa isipan ko. Nung papansin ang pagdaramdam ko, sadyang ganyan. Pili di ako. Lata. Good.
ba? Sino ang pagdaramdam ko?
Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. Hindi ko na kayang ubusin.
Good night na. Tulog na tayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, ay ako iyon naman yung i-subscribe. Thank you guys. Bye-bye.